Hi guys, welcome to my channel, Bisayang Bicolano TV. Samahan niyo ako guys, magluluto ako ng larang na isda. Yun ang tawag sa Cebu eh. Ewan ko anong tawag dito sa Tagalog, sa Manila. Tara guys, ito papakita ko sa inyo yung mga ingredients. Po, kamatis, dahon sibuyas, saka ginger, garlic, onion. Kaya kung gusto nyong manghang, lagyan nyo ng sili, yung sakto lang. Kung gusto nyong marami, mahilig kayo sa manghang. Ako mahilig ako sa manghang eh. Dugong Bicolano kasi ako. Saka ito yung isda guys. Tawag yan sa Bisaya, isda sa bato. Ano kaya tawag dito sa Tagalog? Siguro isdang nagbabato. Guys, kayo nang bahala dyan kung anong isda yan. Basta sa Bisaya yan, tawag namin isda sa bato. Okay guys, magluluto na tayo. Guys, sisimulan na natin yung pagluluto. Mainit na yung sirola, no? Lagyan na lang konting mantika. Lagyan na natin. Yung video. Sigisa na rin natin yung sili. Kaya natin pag-isa yung tigas na bahagi ng onion leaves. Lagyan natin yung kamatis. Medyo malambot na yung kamatis. Lagyan natin yung sabaw. Guys, tumulo na. Pwede na natin ilagay yung isda. Oops. Kahit anong isdang gusto nyo gamitin guys, pwede. Kayong bahala. Lagyan natin ang black pepper guys. Black pepper powder. Chili. Asin guys. Malasa. Yung magdadala ng asim guys, mamasitas. Tamang ganin. Ayun maasim. Ito lang.
Bisaya sa Cebu. Bango. Yan, tara guys. Kain na. Samahan niyo ako sa pagkain. Sarap. Salamat guys sa pagsama sa akin. Sana po huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe button tsaka yung bell. Tsaka thumbs up na rin po. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Bye bye. Kain na muna ako guys.